Good morning mga power. Good morning sa inyo. Hey. Ngayong araw na to, punta akong Camp Kawayan, Sea of Clouds sa Kapalong, Davao del Norte. Yun. Well, solo ride lang muna tayo ngayon kasi busy yung mga kasama ko mag-rides. Wala naman akong problema mag solo ride kasi nasanay na ako doon. Walang hugot ha. Bale, noon kasi nagsusolo ride lang talaga ako. Bale, pinakamalayo kong na solo ride was yung nagcagayan de Oro ako. Dito ako sa Talaingo dumaan, Bukidnon, Cagayan de Oro. Tapos dumaan akong Gingoog. Hindi, Balingoonan pa. Basta doon sa may pier papuntang Camigen. Tapos Gingoog. Tapos Butuan City, then papunta na dito sa Tagum, Panabok. Yan, di ba? Layo nun. Solo ride lang, tapos yung motor ko is yung Raider J na 115cc pa nun. Si Macy ko. Grabe yung motor na yun. Lakas nun. Sulit yung motor na yun. Ang layo ng binyahe ko. Sa mga power, problema ko, dalawang battery lang yung na-charge ko kagabi. Yung battery sana ng camera ko is 3. Kaso dalawa lang yung match-charge at once sa charger niya. Kaya well, tipirin na lang natin. Kaya makita naman tayo sa dun sa kung saan man yung checkpoint or ayun nga, kung saan man yung save point kung sa games pa. Siguro pag papunta ng sa Kapalong na siguro, tapos yung daan na papuntang Gupitan. Kasi naghanap ako sa YouTube, sa Google, kung saan ba ang daan. Hindi ko makita. Kaya sa mga pupunta doon, sa mga gusto pupunta doon, panoorin nyo lang tong video kasi papakita ko sa inyo kung saan dumaan. Okay? Bye! Mga power, dito na ngayon ako sa Kapalong. Magtatanong muna ako kung saan bang daan kasi hindi ko talaga alam. Mga power, ayun. Bale, kung sa tutumpas kayo dadaan, pagkapasok niyo ng Kapalong, after nung bale curve is pa-left kayo, patungo dito sa cemetery na, public cemetery nila. Sementado naman daw yung daan. Wala rito. Yung adventure naman tayo. Samahan nyo ako mga power sa power solo ride natin. Nakaka-feel ako ng gutom actually. Yan lang. Sana maabutan pa natin yung Sea of Clouds kasi alas 6 na. Di ko talaga kabisado itong daan na to. Di ko nga alam kung tama pa itong dinadaanan ko.
But please bear with me, mga power. Sabay tayong maligaw. Ito lang. Cruising speed lang tayo. Wow, yung view! Bro! Hindi ko tama tong dinadaanan ko. Kita ko na yung bulubundukin. Mga power, salamat pala na sa 54 subscribers ko. Maraming salamat po sa pag-subscribe, sa mga nanonood ng videos ko, ng mga motovlog ko. Maraming salamat po. Kayo po ang dahilan kaya ako nagpupursiging mag-edit ng video. Kasi sa totoo lang, napakahirap talaga mag-edit ng video. Bale, yan yung kakain ng oras mo talaga pag-edit. Mahirap talaga mag-edit ng video kasi trabaho ko yan. Nag-edit ako ng video sa mga clients ko. Hindi naman ako magaling, marunong lang. Yung feeling ko dito ba, kaya para nung nasa bukid namin, nung bata pa ako, naglalakad kami ng napakalayo, papunta sa sa bahay ng lolo ko, ganyan. Feeling ganun, nakakasarap ng hangin, yung daan, nasa bukid talaga. Though ngayon simentado na yung, kasi sa amin dati is talaga off-road, tapos lalakad lang, tapos ako may dalang kahoy na ginagawa kong kabayo raw, kuya kabayo, ganun. Nostalgic. Morning. Kana? Slider. Slider. Ay, runter ada. Layo pa ba? Ah, sige, sige. Ah. Sige, salamat kaya.
Bale, sabi nung babae, akyatan daw talaga to. Sabi niya malapit na raw. Ito pala yung paakyat na sabi niya. Wow, magandang view. Pero wala nang ano, tawag ito, wala nang sea of clouds kasi 7 AM na. Ito yung Lino to Gabon. Kung sa akin na walang sea of clouds, basta ganito ang view. Ang view. Na-excite talaga ako pag nakita ko ng mga bundok, yung mga puno. Yun nga ang first time ko sa Talaingod. Yung first time ko dumaan doon nung pakagayan ako. Yes, grabe. Sigaw ako na sigaw. Dahil sa ganda ng view. Nakapuri ka na. Wow. Yan na lang. Baligaw ito naman niya. Taas ko na. I mean, hindi ako bali. Nasa mataas na lugar ako. Woo! Sulit na sulit. Yan na. Welcome to Sitio Kawayan Bay. Maabot na rin tayo, mga power. Gutom na ako. Bali, kumain muna ako dito sa tindahan nila ate. Saka nandito na ako sa Camp Kawayan. Actually, papunta na ako ron. Paakyat. So, tara.
Ali, wala nang clouds, zero clouds. Yan na. Wala nang zero clouds dahil udto na. Ano na, 7, malapit na yata mag 8 or 8 na yung oras, kaya wala, hindi natin naabutan yung sea clouds, pero okay na rin. Maganda din naman yung view, may mga kahon, ganyan. Uy, ano doon? May daan na. Wow, trail si kuya ba eh. Ada nyo kita. Yun. Actually maganda rin yung lugar. Diba? Ganda na. Ko sana ako nito, natapos dito, pero kasi kuwi na ako. Dito na kasi talaga sa dyan. Yun, may clouds oh, pero kaunti lang. Hindi talaga yung sea of clouds. Kaya so nga pupunta dito, siguro yun yung maaga kayo pumunta para mabutan nyo pa yung clouds. Kasi pag ganitong oras na, wala, negative talaga pag ganitong oras. Pero sabi nung nagbabantay ba sa Tagalog? Sabi ni Kuya ron, ano daw, hanggang 8:30 or 9 yung sea of clouds talaga pag hindi malakas ang hangin. Yan, pag hindi malakas ang hangin, ano? Kaso malakas ang hangin daw kanina, kaya nawala kagad yung clouds. Pero makikita mo, may makikita pa kayong mga clouds talaga. So kaunti na lang, may clouds nga doon, no? Ganda siguro pag nandun ko, nakita mo yung subscribe. Yeah. Tapos ano pala, pwede kayo mag-overnight. I think mas magandang mag-overnight para magising nyo si clouds sa hanggang bubunga dyan. Pwede mag-overnight 120 pag sa inyo yung tent, 120 per person. 120 per person. Tapos yun na, free na yung entrance fee. Kasaya na rin yun yung space for your tent. Ito ko sa may duyan nila, duyan. May nakalagay kasing duyan. Ano? May duyan, diba? Kasi view kita. Yan, view. Pero ano rin, parang sa may Orayas Peak sa Talaingan. Kakahinga na. Wow, ano yun dun? Tara. North Tower, dito na ako sa view deck. Parang New Zealand lang yung accent. Nandito ako sa view deck ng Camp Kawayan. Tingnan. Wow! Diba? Oh, tingnan nyo yung view. Taas pa natin. Power.
Ganda na. 360 degrees view. Kakahilo. Yun na, di ba? Bale, sulit. 30 pesos lang yung entrance. Pag day tour lang, 120 ay ang overnight. Pag sa inyo yung tent, saka 800 yata yung kubo nila, parang ganun. Pero maraming tao na magkakasya. Sulit ba? Sulit ka, sulit. Power. Yeah. Power na power. Sayo yung mga kaibigan ko, shoutout pala kay Eloy, kay Eugene, kay Kent, kay Kuya Odell, Kuya Buddy, na inaya ko na pumunta rito pero mga busy sila. Ang ganda ng lugar. O diba? Sa Kapalo na to ha, Davao del Norte. Doon ako galing sa view deck. Pabalik naman ako sa may isa pang view deck doon sa entrance banda. Ganda talaga ng lugar.
Pero ma-recommend ko na maaga kayo pumunta dito. At maaga pa. Kasi katulad nyo yan, walang sea of clouds, diba? Sea of clouds kasi talaga yung main attraction dito. Ayun nga mga power. Pababa na ako. Pauwi na ako. Galing ako rin sa Camp Kawayan. Yeah, sulit na sulit yung pagpunta ko rito. Kahit solo ride lang. Sulit na sulit. Mga power! Maraming salamat po sa panonood, no? Hanggang dito na lang siguro yung yung video na to. Kasi pauwi na rin naman ako. Wala na ako ibang pupuntahan. Pero kung meron man, i-video ko na lang. Kasi pauwi na talaga ako. Camp Kawayan ang taga yung sadya ko dito. Power na na, no? Woo! Power! Danger zone! Picture muna natin to si Arya. Ay, yung camera ko dito pala sa sa bag. So yun nga mga power, maraming salamat po sa panonood. Tapos maraming salamat po sa 54 subscribers ko po. Maraming salamat po. Actually, hindi ko talaga naisip noon na nagkaka 54 subscribers ako kasi yung kasi yung mga friends ko lang yung naisip ko na mag-subscribe ganun, mga kasama ko sa rides. Pero ngayon na umabot ng 54. Wow! Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Ayun, mahirap ang daan. Maraming salamat po talaga, ha. Ito po yung lahat po ng rides ko is kasama ko po kayo. Kahit hindi man po kayo kasama physically, but at least kasama ko kayo through video ko, diba? Itong sa pagmumoto vlog ko. Hindi naman ako magaling mag-edit, magsalita, ganun. Tsaka magkuha ng shots, mag-video, pero I'm learning, di ba? At least I'm learning. Sabi nga ni Saitama na pinaka-boring daw is yung wala ka ng room for improvement, di ba? Or room for any learning. Pag wala ka na mali-learn pa, yun daw ang pinaka-boring sa lahat sa buhay. Ngayon, at least may nare-learn ako sa mga paggalagala ko. Oops. May nare-learn akong mga bagong daan, mga bagong tanawin, saka mga bagong trivia na pala. Katulad dito is yung daan pala dito is papunta tong San Fernando sa Bukidnon. Doon hindi pa tapos, pero yun yung plano nila, di ba? Kung matapos na to, pwede natin itong daanan. Mas madali pa to kaysa sa dun sa Talaingod na daan.
Yun nga, maraming salamat talaga sa mga nag-subscribe, sa mga nanonood. October 31 ngayon. Hindi ko sure kung kailan ko ito ma-upload sa YouTube kasi may ano pa ako, may backlogs pa ako na video nung nagyubataan kami at Maragusan. Sila kasi yung PC ko gumagana pa naman, pero ano na, yung graphics card sira na, wala na akong graphics card. Tapos hard boot na siya. Punta kayo dito, expect nyo na ganitong daan. Bali mga 2 hours biyahe galing Panabo City. Pag ano lang, pag yung pace nyo is 60 to 70 kilometers per hour lang, kasi ako ganun lang pace ko kanina kasi di ko pa kabisado yung daan. Tapos pagpunta nyo ron, may makakainan kayo, pero sabi nung tindera niya, si Ante, siya pa, shoutout kay Ante, no? Bali, ang bait-bait niya. Tuwing Sunday na lang siya nagluluto ngayon kasi tuwing Sunday lang daw kasi medyo malakas, maraming tao. Tsaka yung entrance fee is may before ka pa dumating doon, may parang entrance fee sa parang parang checkpoint. May entrance fee na 20 pesos. Tapos sa Camp Kawayan is may 30 pesos na entrance fee. Diba? Bali 50 pesos lang lahat makakagasto mo. Sa entrance fee lang yun, sa entrance fees. Pero sulit naman yung 50 pesos mo, sulit na sulit. Lalo na pag maabutan mo yung maabutan nyo yung Sea of Clouds. Kahit na hindi ko nabutan yung Sea of Clouds, para sa akin sulit pa rin. Ang ganda ng view eh. Yun, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po talaga mga power. Always ride safe at saka ride or drive responsibly po. Be responsible po sa pagdadrive. Always mag-ingat po kayo, hanggang sa susunod po na video ko, na episode ng mga kagala ko. Salamat po talaga, salamat. Bye.